Ang kabuhatan ka daw tuwa sa kahilan kung pagkatambagan sa mga bulawan ng gulang-gulang. Ang aking suliran. Ang aking suliran. Kung sa direksyon ng ispiro ng gulang, galing ka rin sa R1010 Production Center. Tata, araw niya. Sugda na ang hearing sa lamesa. Your Honor, ang kaso sa di na hurot na pagkaon, ipatawag sila po sa kanunungkutan. Lamang di mo na hurot sa bata. Masayad ba mo na pwedeng manhuya ang suspension niya? Kung wala sa mga kaon, ipon sila. Guilty. Tagaan ang bata o tiki-tiki. Gumikan ang tiki-tiki with Gana Resistensya Boosters, huwag nagatabang lang sa Gana Mukaon aron matisusad ang resistensya. Ma! Ulit na po! Sila balik mo, anak. Ayaw saba sa uban, ha? May masahat na langin. Ha? Ano na kong bago? Ano na kong ipalit? Sa Metro Gaisano Jewelry Department. Tagdang mga rimatado dito. Diamond, gold, pearls, rings, earrings, mga mahalon nga relo. Barato kaayo. Ay, o ang mga rimatado sa Metro, pwede na mong mapalit sinaagis sa layaway installment plan up to 10 months. Pareha sa bago. Mamalit na kong alahas sa Metro Gaisano Jewelry Department. Aron makakatula! Aron makakatula! Uy, ang sibris! Nausa ka! Ang but ani Goliath, oy! Exam ni sa akong anak, wapa ko'y kabayan sa eskwelahan. Saan ka maliit ang pagpahumansin dahil sa Jojo? Mga bright sa ba mga bataong ta? Saan pa man nga ma-nursing dahil ma-engineer sa Jojo? Naipas sila ganin mo, Ate Pris. Ang imo ng baboy ang solusyon na. Nag-startex ka na ba? Kumana po ko sa Grow X1 o Grow X2. Gapilis na ko noon, Goliath. Naaraman sa saktong pagkaon sa Pilipin sa Ate Pris. Sigurado ka na sa panahon sa imong panginahanglan. Ang imong baboy ay imong gagpanan. Mga bang malipayon ka kanunay, Goliath? Ano lang? Kaya nga akong baboy, Ate Pris, nagipakaon ng Pilipin sa tulo ka buwan lang, nakwarta na yun. Pilmico Pit, hinimo sa Pilmico Foods Corporation, ang inyong kauman sa paglambo. Sa away bilang paspas o kaisog ang kinahanglan. O pag-abot sa sabong, ang diskarte sa pagdahog, gipalambo o gipadahog sa saldo. Gipaila-ila, bagong saldo game power fee. Saldo booster. Saldo baby stock developer. Saldo stock developer. Saldo maintenance. Kung saldo conditioner. Saldo game power fees. Ang sarado, diskarte ng panalo. Gikan sa Pilmico, inyong kauban sa paglambo. Brought to you by Celine Syrup. Celine araw-araw. Protektadong pagmamahal. Pagkakapoy, mang bukas sa mga tinigan. Ma, sinador pa lang ang nanggasan ni mo. Ma, naluya ka ba? Dali ka bang malipong? Basin ba ya, luya ka dugo? Aron makatabang mo balik daya ng kalagsik sa imong dugo, mag-first sulfate iron na sa United Home. Barato pa! Ang pamilyang kanunay United sa pag-amuma sa nagtungayan ng United Home. Sulfate is the generic name of first sulfate iron. If symptoms persist, consult your doctor. Nagpadayon ng nagkarako ang mga ganti sa buhakay sa Pancho Wine. Adunay buhakay sa Cebu, Bohol, Siquijor, Camotes, Bantayan Island, Iligan o Cagayan de Oro. Tiguman lang ang mga label sa Pancho Wine, so atis inyong hanong address o budaog kag mga dagkong ganti. Buhakay sa Pancho Wine, pang kondisyon. Palay ay mas malusog, mas masigla, mas marami ang ani. Magkita ko, dito mas protektado sa insekto, mas masaya at matipid. Magkita ko, bagong kita ko, mas malusog, mas marami, mas masaya, mas protektado. Magkita ko na, wow! Bagong kita ko, higit pa sa inaasahan mo. Gawa ng Syngenta. And James 3+1 flavored coffee mix improves stamina, endurance, mental cognitive, performance, antioxidant, makatabang sa pagbuso sa imong blood sugar level. James 3+1 comes in different flavors: mocha, cappuccino, caramel, banana, latte. James 3+1 with ginseng powder. Mayaman sa aroma. Magpapaktati ka talaga. Sarap na talaga, Shit. Matalit sa inyong mga suking supermarkets, groceries, nationwide.
from Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. Maayong adlaw kanimong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran, ug ilabi na gid kini ni Dr. Randolph ug atoy ni Elaine. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Palihog taguan lang ko sa nga ni MJ. Usa ko ka teacher, may anak na usa o usa pa ka tuig ang pangidaron. Di ba agi sa Facebook kini akong suliran ug punto legal kini. Kabahin kini sa sitwasyon sa akong kaminyuon. Ug aron ni nisabtan, ingon niini ang mga pangitapo. Ha? Sa Mindanao? At tuloy ko na kuya sa itong amo, MJ. Uy, kalayo ato, uy. Hindi naman tayo sa ato. Di mo ko makabutan na dahil kay sa mong amo man ang pagbuot. Sayang masarap, di ko masugot. Ano niya ko trabaho? Lisod din pagpangitang trabaho ron. Pero, May anak na hinuon ta. Malayo ka na noon. Sila pag nakabuhan si Inday. Diyaan na sa nimo. antos lang ko taday. Sao nga, kinahanglan dito ang trabaho. Naalagi kay trabaho, kay extra mo ka. So, wala mo kay paminahon good nga. Ako laki. Okay trabaho. So, Sugot na lang din, ha? Para bitawin ninyong inday nga kung pagtrabaho sa iyo. so. Oy, hindi. Oh, pa. Unsa naman mo, Jojo? Okay pa mo? Ha? Kali ko talaga pumunta naman ka na kung ingon anak pa. Wagin ko salig niya ng inyong kahintang isip magtiayon. Kaya paragot pa, nga na di ayaw ako makasapot ni mo. Ay, ka na bang ikaw niya din sa Cebu? O niya si Jojo tuwas Mindanao? Pero yung mga tintal mo slain tungkol sa inyong panaglagyo, ha? Ay, papabaya. Depende naman siguro na namo pa. May pagsalit niya sa usa-usa ni Chocho. Ug mahal naman ko sa kusa, hinungdan nga, ako sige pagkaslan. Ah, basta ako. Wa ko salig atong bana mo. Ah, Lao nga to? Sige lang katingsi. Bata-bataong kayo kinaiya. Piling ulit tao lang gihapon. Pisan may anak na mong usa. gusto mambitaw sa papa ni mo. Mama sabi, uy, alaban ganit niya. Isa rin noon mo laban nato, di mo papur. Basta, limpyo ang ako muna-una nga. Kung nawa ko pinuangin ni Chocho. O Imche, lalaki ng amahan ni mo. O dili ikalimod nga may kaagis ng lami sa ubang mga babae batanon pa na. Natural nga makadetek na siyang mga liyok sa usa ka lalaki. Kay nag-agay man siya anak, mama, uy, hadlokon man sa muong taniyag samot ay nga, manipag panghadlok, uy. O kung nahadlok ka, no, hala, papauli atong bala ni mo din, he. Dili kay adto siya sa ispin, so magitag trabaho, samtang kamong iyang pamilya, layo niya. Anak na ba din na magsugod o binuang ni mga bana, kung maangka na ta, kay sabi naman atong lawas, anak. Di naman parehas daga pa ta, nga lindot pa tang tanahon. Pastilan, uy, madlo ko sa ko anong ginikanan na nato ang sulti. Ha? Nga naman, mas naman ko na sila nato daw yan, day. Mas nalibaw mo lang sila. Makabantay na sila sa mga liyo. Oo. Basta nalibantayan na dyan silang negative ka dyan. So, kasi bako taon dahil nila, uy, may anak na baya ni. May Facebook account at dyan, day. Ha? Kaya taong sila po sa Facebook, uy.
Huwag man gani ko anak, kaya wala ko'y panahon anong putanga. Ang Facebook na ko minno, may pag-ibuhat ko na lesson plan. Wala diha! Uway kas uso sa imong kabisi. Ug may mong uway, sab ka may bawi niya. Ya, nagmata na sa buntag. Kaya ulit mag-internet ta. I-search na po kung may FB ba na sa Jojo. Bitono, ang Jojo to ng picture. Ang take note, all of mga babae, ang libo kapin niya mga friends. Oh, guys! Guys! Ang awang status! Single! Ay! Single? Single? Natuig naman mo kapin di kasal, di pa? Dili ka po sa pinuan ako si Chucho. Dili. Katindahan. Suwabe sa pitaka. Isang umaga. Suwabe ang shave. Marte Razor. Gusto ko, smart ang man ko. Marte Razor. Come and get me. Marte Razor. Get one now. Smarte. Suwabe sa presyo. Suwabe ang shave. It's a smart choice. Isa, dalawa, tatlo, maglalaro tayo. Apat sa lima, ako'y manghahawa. Anim, pito, walo, pakikapit sa'yo. Di mo alam, kalaro na ng anak mo ang carrier ng sakit. Ito ang proteksyon niya with Celine. 10 times more vitamin C kaysa gatas o gulay. 10 times more protection laban sa sickness. Kaya ang anak ko, laging protektodo. Celine, araw-araw. Protektodong pagmamahal. Celine has 10 times more vitamin C than most commonly consumed cooked vegetables and fresh milk. Ascorbic acid is the generic name of Celine. If symptoms persist, consult your doctor. Gikan sa trabaho ilikang sabay, daghan pag bulaton. Dawas sa pag-asikaso sa akong anak. Maong hagod kaayo ang natularan. Maong manhaplas dahil ko og Emrap Oil. Para sa panagit sa lawas, rayuma, labat sao, pinaakan sa mga insekto. O kung masingaw tagal ko ilong, kadungnagan ito sipon, eminent vaporizing dayo na nagong haplas. Buknaw sa pamati, matahapsay sa paginawa. Ako si Priscilla Reganas, taga Roosevelt po, Talisay, o nagtrabaho sa istasyon TYHT. Ang Emrab Oil, Eminent Vaporizing Rub o Ruby Mill Health Tonic, papalit sa 360 Pharmacy diha sa Marine Mall, Macan, AC Cortez, MEPS 2 sa Colon, Giso o sa Guadalupe Ranches. Sa tanang Rose, Queens, Biddings, Universe Pharmacy ug tanang butika. Crow Plus Herbal Capsule and Oil are exclusively manufactured by RCBA Manufacturing Corporation, the #1 and the best multi-awarded company and herbal products. Huwag tanggayon ang sakit. Maunang ka-epektibo sa tao. Ang bugtong linaman ka may sikap mo extra. Ang sikap mo may kombinasyon sa mga herbal na sambog o mineral oil na mga sakol sa tao linaman. Makatabang siya sa pagkikay sa pas mo sa kusyog. Mao sa tao linaman ka na. Ang bugtong nga may sikap mo extra. Bisag kada adlaw pa. Panggil na. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniments. If symptoms persist, consult your doctor. A quality product of Aldrich Corporation. Ang George and Peter Lines Incorporated, agad biyahe ning musunod, Cagayan de Oro, Paingon sa Subo, Bayan Dumaguete, matag Domingo, alas 9 sa buntag, Dumaguete Gapitan, matag Martes, Huwebes, Biyernes o Domingo, alas 6 sa buntag, o Dumaguete sa Buanga, Bayan Gapitan, matag Martes, alas 6 sa buntag. Mga igalang kumusag, welcome sa laing edisyon sa itong programang puno sa impormasyong may kalabutan sa himsog na pagawa. Timan, sa kaipiktibo o sa mililyong katauhang naabagan sa Copla sa Capsule Omega 36-9, ang Business Achievement and Recognition Award, mitulol sa Seal of Excellence sa Copla sa Capsule Omega 36-9 is the Best Herbal Dietary Supplement of the Year ning Tuiga. Uban usab sa kitulol nga pasinog ang Herbal Oil of the Year, gadto sa Copla sa Oil. Dumang bag-uway ang gidawat sab sa RCB Manufacturing Corporation ang 2010 Hall of Fame Award ikan sa National Product Quality Excellence Award. Ang eskutan pasinuog gitulong pinagi sa National Product Quality Excellence Award, National Council for Product and Service Quality o Consumers Today Magazine
ikalimang sukan panihatog kung sa RCB Manufacturing Corporation ang naglain-laing pasinuog gumikan sa dakong benepisyo nga naabang sa Croplas sa mga capsule with omega-3, 6, and 9 o Croplas sa mga oil diya sa kahimsog sa panglawas sa tao. Ang naiskutan pasinuog dugang pagpamatug lamang nga kung kahimsog sa panglawas, Croplas sa mga capsule with omega-3, 6, and 9 o Croplas sa mga oil ang imong masaligan. Supli nabong itanunod na kaninyo. Nang kami, roots sa mga capsule with omega-3 and omega-6 nga inyong mapalit diya sa nagariyang drugstore sa inyong lugar. Meron kini ang Croplas sa mga capsule with omega-3, 6, and 9. Bagong pangalan, mas labaw pang epektibo, mas labaw pang puno sa vitamins and minerals ug mas gisaligan sa miliyung katawan diri sa Pilipinas ug abroad. Ang Croplas sa mga capsule with omega-3, 6, and 9. Mao kini ang kani roots sa mga capsule nga gipaubos sa Makoting Laboratory test sa Maxam Analytics Incorporated, ang pinakadakong analytical laboratory sa Canada ug North America. Nakita sa Maxam Analytics nga ang omega-3, 6 ug 9 sa Croplas sa mga capsule dakong ikatabang pagproteher batok sa sakit sa kasing-kasing, arthritis, sakit sa panik, depressions ug ubang mood-related disorders. Kiniya dakong rason nganong dili kaduduan ang benepisyong idulot sa Croplas sa mga capsule with omega-3, 6, and 9 ngadto sa panglawas sa tao. Croplas ug roots sa mga capsule maurang produkto nga nakatabang sa miliyung katawan aron maangko nini ang masanag nilang kagbawon pinagi sa pagbaton ug himsog sa panglawas. Croplas sa mga capsule with omega-3, 6, and 9 lang ang gisaligan kaabang sa himsog na panglawas sa bisan asang kutong sa katirimban. Dulan 5 katuig nang nagtumar sa Croplas sa mga capsule with omega-3, 6, and 9 si Mrs. Rosalina Tendes sa Basak, San Nicolas, Cebu. Gumikan sa dakong benepisyo nga iyang nasabihan. Wala magtuong si Mrs. Tendes nga Croplas sa mga capsule with omega-3, 6, and 9 ang maghatag tubag sa dugay na niyan gipangitang solusyon sa bahin sa kasilikan sa panglawas. Rosalina Tendes, 31 years old. Ang Salazar extension, basta sa Nicolas. Ito man ang nagagitan sa Croplas sa mga capsule. Ako mismo, bila nakatuig na almost 5 years. 5 years. Ito din ang imong gilumati na lawas mo nang nakadecide ka nga mo take ang Croplas sa mga capsule. Kaya so, ako na-duway ka ng pamati sa Hong Kong matris. Kaya na akong hobby nga. Wala akong siya, yung tubo nga, mag-sit, gamay. Fairness nga, kuhan yun siya. Pagbalik na ako, wala na yun. Nahilis na siya sa palpak. Ngayon ako, wala na yun. Kasi, nag-maintain nga akong branded karon. Natong wala pa nakagamit sa Croplas, sa mga capsule. Gamit na mo, kaya ako yung epekto. Ang Croplas sa mga capsule with omega-3, 6, and 9 maura kini ang Best Herbal Dietary Food Supplement sa National Product Quality Excellence Award 2007, 2008, 2009. Best Herbal Dietary Food Supplement sa Buyer's Choice Award 2009. Most Outstanding Herbal Food Supplement sa Philippine Marketing Excellence Award 2006, 2007, 2009. International Management Excellence Awardee o 2008 National Shepherd's Choice Hall of Fame Awardee. Best Managed Herbal Dietary Food Supplement Manufacturing Company sa International Management Excellence Award nitong 2006. Samtang ang Croplas Herbal Oil, mausap ang Most Outstanding Herbal Oil sa Philippine Marketing Excellence Award 2007 ug 2009. Croplas Herbal Capsule with omega-3, 6, and 9 ang numero 1 o Best Herbal Food Supplement sa nasudning panahuna. Ang Croplas Herbal Capsule with omega-3, 6, and 9 ang numero 1 o Best Herbal Dietary Food Supplement sa nasud. Ang Bart's Multi-Dietary Supplement with omega-3, 6, and 9 ang pinakaunang food supplement din sa Pilipinas nga concentrated gikan sa talong na salba, imported ug napamatudan na dito sa nasud sa Canada ug North America ang mapalit sa Grand Pro, Oriented Crossroads, Cebu City ug sa tanang leading drugstore diya sa inyong lugar. O tawag sa telephone number 416-8835 o 238-0788. No, mapugal na pitikwe. Brought to you by United Home. Pamilya'y laging united sa alagang tried and tested. Alagang United Home. Emergency! Emergency! Sugat! Sugat! Don't worry! Ayoda Strike agad! Ayoda Strike! 10% antiseptic solution. Ayoda Strike, pang wound emergency for the family. Povidone Iodine is the generic name of Ayoda Strike. Ayodo Strike. Kung emergency ng buong pamilya, ayodo natin. Karon, nahuman na ang summer ug ang school opening. Panahon na napaliton nato ang ubang gikinahanglan sa bahay. Mga silina, houseware, linen, furniture, appliances o uban pa. Pahimosli ang medyo end of season sale. Store-wide clearance sale kini. Up to 50% off on selected items. June 29 to July 29 release. 30 NCR permit number 5498, series of 2012. Wow, kadako! Hala, uy, pagkadako, uy! Bigot ba yun? Basta dagko ang bigot, Jumbo Feed! Sa Jumbo Feed, dagko bigot! Scramble good, please! Wow,
kadako! Hala, uy, pagkadako, uy. Bigot na yun. Basta dagko ang bigot, Jumbo Feed. Sa Jumbo Feed, dagko, bigot! Scramble goodness. Gisaysay ni Mrs. Bolivar ang kapait na iya nahiya buman sa pagpangabaho sa Hong Kong dihang paingan maparalyze ang katunga sa inlawas. Ang nakasalbang ang uno dos ses nagpadala sa iyang anak gikan din sa Pilipinas. Katunga kita ng lawat, balot. Hindi ka buntag na pumurag ka ni, dili na ako ni Maris, ang right hand. Muto, ito nga padaghan tagit ka na kay. Maayo ko na kayo, Diyos, sigun sa mga istorya. Imo ko nga nag-try ko. O kaloy sa Diyos. Ano ito? Naulian na ang dugay ng ubo ni Rose Cassion, taga si Katuna, Todila, Negros Occidental. Niinom na siya og Yaki Herbal Capsule, naghaplas og Yaki Oil Liniment. Tinood ko ya. Ikiisong kuan, ubo, dugo na kayo. Nagtulay ko, palit ko, yaki, oil. Sige na ko paghaplas. Nagpalit ko kuan, kanang yaki, kapsul. Yawan ni ka akong kuan, inom. Wala na ko nagsigi ubo, pantod karon. Moro ko. Salamat ko ya, sa kuan, yaki. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Oil Liniment. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. Sa primero, di aman ko akong kaugayin nga huwag kasi po nga tidak utang ng akong bana. Ang nag-iingan ko sa akong amiga nga mag-open sa ko akong FB account. Di pa mo request na mo ang friends sa mga babae na friends ni Jojo. Pinapilagat sa mga katidahan o mga comments sa mga picture sa akong bana. Magkaswerte ko kitang uban o nasuod. O sila mismo, wa man ba ang asawa ko ni Jojo. O sila mismo nitukan kung unsa si Jojo sa iyang kinapuli. O kung nga, dahil oh, wow! Dapat sa iyo lang nagsutsatan. Kung gusto na akong buhatan, David. Unsa? Mo ka naman namin mo? May ideologisa naman ka. Naa naman din na. Ikaw naman din nakatakop, anak. Huwag sila ulit din trust. Unsa sa inyong anak? Ilan sa kumudisis sa magsama, anak, dahil. Mag-isuti o na undo-so. Kung ulit sa niya katinuon. Day, yun lang, di tanggap hindi ko naman papauli niya sa ato eh. Nag-isabay ko panangin siya ang amo dito. Sa imo ka ang amo o sa imo mga babae? Ikaw? Kaya di pa naman mo? Naibaw na ko to. Daghan ka babae. Naibawan ako pinaagis sa mong Facebook account. Kung ako mo apila ng Facebook, di ko may bang hagbira di ko namang gibuang. Single pa ko nung ngayon mo status. Maayo, single, maayo kaayo. Naibaw gidugay na ta. Imo ko kasawa, Jo. Ay, kinugay na dito ng Facebook account na ko. Dali mo sa kong usap sa status. Ay, kanya alam niyo yung ating manon sa busy na ko sa trabaho. O kining mga babae na akong bilista, ang sama ni. O, Kaya akong di panglista, ha? Kini, different di mo ang mga conversations nila through chat. Pulo sila ni angko na imo sila di karelasyon. Dobi, Sama na. Bakat na, ha? Bakat na. kaya di mo na ako account eh. Di mo na ako mga friends. May na siguro nagamit sa pangalang picture ako sa Facebook. Kabuhay ko na ba ka? Higa sa mga tarungan, no? Ang ganito, usap ka. Wala kumutuo pa niya dyan. Ganit ang patasusi ko dito sa mga kaliwat sa iyang tinikanan. Ibaw ko sa, bigla ko sa ko niya dito. Ang sa? Uy, pala, no? Ay, pagbuha ko, ay. Siya pa yung binuang, siya pa yung magbinuhatan, siya pa yung mag-ingon, anak. Ayaw na din pag-contact niya, ha? Kaya may nakasulti na ako. Na kung sila katuhid namang wide communication, and valid na inyong kasal. Ha? Mabuhay ka naman natin mong usakabok anak ko. Basta na lang tumbalan naman ko ang goal na hangos unod. Wala dito ni kontak na sa kumbana, o wala sa siya magpakabana na ako o sa among anak. Wala dito siya magpadapa o sinto alam sa among anak. O wala dito muadto pa sa mga kritanan, kaya uwaw kaayo ko, kaya kong ginaot dito. Ang ako mga pangutana mo, kinimusunod. Una, ang mga kaupan kong maestra, nagsulti na ako, nga kung pila na kuno ka years nga wak may communication,
Ug sa akong bana, ma-invalid puno ang among kasal. Tinuod pa, mga pila sa 3 years. Ikaduha, ang mga ebidensya na ako nga nakuha na ako sa Facebook account sa akong bana, balito pa kung pasakaan ko sa kaso. Ikatulo, kanang sili lisod ni kaayo ko ron, kaya ako rang usa ang nagbuhi sa akong pamilya. Kaya ang akong amahan na sila ang babae. Sila kang ako magasto kon, mupasaka kong kaso. Ikaw ba ito katapusan? Sila mo ang magasto kon, muharal ko og abogado, aron mangali og sustento alang sa aming anak. Malihog tabangi og tambagi ko, sini ang akong suliran, MJ. Mayong adlaw mga sumili pamilangaw sini sa Kapuranga para na libre. Karon nga naman na po sa ikastoryaan na suliran. Ato na po rin tukion o tungod kay doktor ko manakumpar daw sa kaubugana. Kami na kung partner, manuhatag ninyo og tambang o ba? Sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal o punto legal. Sakto ka na ako sa lider sa maglangay. Ipadala ka na niyo suliran sa mahagita. Email ako ang email address, suliran_612@yahoo.com. Facebook account, sini ang akong suliran. Kung watay computer, watay internet, ayaw kabalaka, watay kapilusulten, isuwat inyong mga problema o mga suliran o ipada sa St. Paul College Foundation Incorporated, Bulacau, Pardo, Cebu City. O sa atong bagong address sa Station DYHP Cebu, Jose Martinez Building, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes, gulay pa magkita partner, one month from the goal. Okay. Reminder lang no, sa kanan na ito mga susunod paminaw, laban na yung mga inahan na magluto. No, kung doon ginanyo ang mga anak, kung mukhaon yung mga fruit, yung vegetables, mga utanon, o mga prutas, kung para kanang yun daw, kung yan niya, magmukha magkatang nagpilihin sa atin yung mga susunod paminaw kayo. Ito din kayo nakatiguang pa niya, sila rin kadawat yung mga punto medikal niya, kaya na kayong mga dibating-bating, tungkol ako din niya ang mga binungakan. Okay, so stay justice. O, pwede pa na ko ba dahil yung balik niyo kamadaan niya panilundon. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandaue ug St. Paul College S. Ramos Cebu City nagtanya ng mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid ug midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ug atangin ninyo ang atong bagong kurso, Diploma in Professional Education ug ang ato ang BS Criminology ongoing shed permit. Ang tuition fee affordable kayo. St. Paul College namugna pinaagi sa atong tinangga nga doktora abogada Lourdes Libre Rosoroso, dedicated to work-oriented education. Kung tuligan sa karong adlaw, magtatago ang atong nag-sender sa pangalan ng MJ, ipadala niyo sinabi sa Facebook. Kaya si MJ na ito isa ka anak, 1 year old, no, ang panilaron, kung niya, tabang din sa sitwasyon sa iyang pamilyoon. So, katong bago, hindi pa niya ang infant pa, no, okay, pakabot ba niya o niya ang bata, kanyang banda na si Godro, nasisito sa mga gusto niya nga, suklan sa nga, bawa ko niya ng assignment dito sa Mindanao, sayang ko nung kaayo, dito ko tayo manitag trabaho. Kunya, siyempre, tinuod po, dito ko na lang po si MJ, dito na siyempre, nag-rap niya pagsalin sa iyang bana. Kaya nga na lang siya, kasi dahil na sa iyang mamang-papa nga, dito na maayo nga minyo mo, bago ka mo na minyo, di mo magpuyo, o nagyo mo, mas-mas-tuon mo sa tentasyon. Ngayon, kasi dahil na dito siya daang, makulit siya, kasi parang niya, misalid mo dito sa iyang bana partner ko. Mula niya hanggang sa ulimahan. Kaya nasakpan. O sa hilunggan na nasakpan tungod sa Facebook. Ayun. Kaya nalibawaan naman ko dito nga. 1,000 kapi awat. Out ka 1,000 kapi ng mga friends. Pero puro mga babae. Nga kayo mga comment-comment dito. O, kanyang tapos di butang. Tunggol. Dinyahan na contrast. Huwag namang biglaw. Di man dito buundang si Gogo ito sa Mindanao. Yan na lang nalibawaan nga. Wala yung padala-padala si Sinto. Kanya, di po magpakabana ko sa iyang anak. Wala ko kung orso sa iyang mga ginikanan. Kaya wala ko sa mga ginikanan, no? Sa iyang bala. Kaya naulaw naman siya. Tumula yung mga pangutana, partner. Unang pangutana. Ang mga kauban kong maristra, nagsusin ako nga maoy nga kung sila kuno ka years. Na kung sila na kuno sila ka years, walang communication sa iyang bala. Nang galit ko lang ilang kasal, sinuod ba? Sila magpunta years. Sinta mo ko ito nagsisila. Uy, sigurado mo nakakasal ng sister? Hindi in town. Uy, wag-wit na expiry date ang ato ang kaminyoon. Mo expire na siya, ma-terminate na siya kung mamatay ang usa sa party, ang bana o ang asawa. Bahala po ang Zimbabwe, Mindanao, Afrika. Asa na dasita na imong bana.
Basta tibaw paghain na siya, tibaw pagbuhi pa na siya, wa mo na paanan, no? Ninyo ragyod gihapon mo, kay wa untaw na yung validity ang ato ang kamilyoon. For life, na lifetime commitment mo na. Wala na may validity. Di mo kita siya nagbalaon para makibaw nga, wa na yung expiring. So, is lifetime commitment na. So, wala, dili yun, no? Unless, number one, namatay or nagpa-anal mo sa inyong kamilyoon. Ikaduha pa mo na. Ang mga ebidensya na po na nakuha ko sa Facebook account ako ang bana, balido ba ako kasagahan isang kaso o naman nakasa imuhang upasaka? Kaya sinani, no, mga tutusin paminaw, kung imuhang pasabot, is mo file kang kaso nga kriminal, agay imuhang bana nga naisip, lahi baya ang ato ang balaod sa bana nga nagbinuang kontra sa asawa nga nagduwag langin. Kaya kung ba na atong hisbutan, ang kaso nga pwede na magkasaka mo na atong gitawag na concubinage. Kung sa kaso nga concubinage, hingangan, mas ato mag-utuban na nagpuyo sila ng husband and wife. Kung ako, gusto ko tiba ko sa mga pictures mo sa Facebook, kung mo makita nga picture mo, mura sila husband and wife, dili mo ko na sa ina. Kaya lang mo ipakita at ang ilang balay. Nakaibigin ka nga, makaingon ka nga, nagpuyo din sila ng balaya, no? So, ato ginangtan ang tanawon. Kung nga sa suporta, di man sa kagalang picture sa Facebook. So, baka yung diligid ka, kay depende man unsay ato ang ipakita na kung sa gamit nga mga pictures sa Facebook, no, kung unsa po na kaso ato ang i-file. Kung ma-file kang annulment, siguro, ang yan psychologically incapacitated, kung maligraw sa annulment, pwede na nato mapakita sa korte nga na manifest na siya sa iyahang pagka-kawili, sa iyang pagkasunggol. Meaning, wakagit sa naka-recognize, kung wakagit sa naka-angkor sa iyang kaugalingon, kung wakagit sa nakumbinser iyang kaugalingon, nga minyo na din siya, kaya iyang status sa Facebook, sunggol gihapon. Okay. So, pero, dili na bala na mga itong evidensya kinahanglanon, ha? Pero pwede na mahimong usa sa mga evidensya. Okay? Ikatulong pangutana, financially disudid ko karon kay ako raang usa ang nagbuhi ka kong pamilya, kaya ang akong amahan na sa ilaing babay. Tira kaha ang akong magasto kung mapasaka ko o kaso. Kung ka naging kaso yung ipasaka, hindi ka kusawin ito na kaso. Depende mag-una, kaya ato ang mga kaso mga sa kunti paminaw. Depende naman na kung civil, mabagit ang mga kailansin. So, unsa man yung payang na kaso, bayan ng tagansilen, 926, kriminal, wala man ang bayad. Mupay na batag ordinaryo mga kaso for support, o nagilay bayad gamay. Mupay na batag annulment of marriage, o naimbod na nga assessment or bayad for. So, depende, unsa nga kaso. Ako pa mo, doon na lang o abogado, kaya para matambagan ka, no, kung unsang yun maayo nga kaso, yung file, depende doon sa yung gusto man tabo. Pero doon ka financially, galisod ka. So, ako pa mo, mas maayo, gunawan mo nga maayo, pagsuporta. Pero man mo ang primary nga, okay, so yun, natin ka government agencies nga, pwede mo tawag mo dahil sa bagay, pwede ka mating public attorney's office, or pwede ko ka mating sa Prison Legal Bureau, or Law Alternative for Women Inc. din sa Capitol, no? Kaya para pahangan ka sa mga problema. Ikaw pa kung sa pangutana, pila ka ang magasto kung mahaya sa abogado, kung mangaya kung sustento alam sa among anak. Ako na nangisgot sa inyong previous questions na pwede ka modungon sa Children's Legal Bureau, pwede ka modungon sa Law Alternative for Women, pwede ka modungon sa Public Attorney's Office. Kaputanan ng mga opisina, nagagutasiya dito sila sa pagtabang sa mga kababaihan, wak na ibayad ang ilang servisyo nga legal, tuwak kay anay huna-hunaon na bayanan sa abogado. Lagyan natin mga women's center. Yes! Oo, bagan tayo. Pwede ka matubig sa pinilakas mo. Correct. Diba? Okay, mga tuloy di paminaw, inaatusan na po din na kudlo na pagtulunan karong adlaw. Sa ngalan ni Dr. Abogada Lourdes Liber Petoroto. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod ng sugilanon. Kung yapon sa ito ang programa, kuningan akong suliran. Diyan sa RNN Production Center, God the Morning Survive. Tapak Ariel. Hello.
your back? Oh, here's your bag. Here. Say hi. Na, kami ang asawa ko na. Kaya na,